aga-aga namin dito, pero yan yung bumungad sa amin. Usually kasi in the morning, we are trying to check kasi uso na po ngayon yung mga uod sa mga dahon, especially on aglonemas. So, chine-check namin. And napapansin ko na naman, ayan na naman yung dahon niya. So, we already tried to remove the infected parts before, during our shorts, guys. Pero ito na naman, bumabalik na naman siya. I do not know kung it's really from within, yung mga umaatake sa kanya. That's why, ito, nagpa-prepare kami ngayon ng diethane solution. Ayan, meron kaming nakahanda dyan. Sobrang kawawa to guys, kasi kaka-atake lang nito. And now, ayan na naman, it's back. Yeah. So, hindi na sana namin i-video to, but I just thought why not share it with you. Ayan, yung mga parts na medyo nabutas na guys, I'll just give you a closer look. Yung mga parts na yan nabutas, tinatry kasi niyang alisin yung infected parts. Kaya talaga, if nakikita nyo that there is something wrong dun sa dahon, nag-yellow or parang ganyan, hindi na healthy looking yung dahon, that's just a sign of aging. Kasi iba din naman yun. Try to check it talaga kasi probably meron talagang problema guys. And here it is. Di talaga nagkakamali. Pag nakikita mo na yung sign sa dahon, most of the time, ganito yung problema. So, tag-ulan pa naman ngayon. After saving this guys, before, yun yata yung shorts namin, first shorts namin, which is about philodendron problems during rainy days. So, ito nga pinandindigan niya. Siya talaga yung laging pinoproblema. So, dalawa yung dahon na naiwan and now, we are going to leave another 2 na naman. Sobrang sad kasi maglilima na sana yung dahon niya. Merong dahon dito na papalabas bago sana yan. Tapos we have to remove those 2 na iniwan namin before. Part na kasi sila ng infection guys. Ayan oh. Yan, yung dalawang yan. Sobrang sayang. If you have golden millenniae, are you going through the same problem? Ibang-iba siya dun sa philodendron million na lumalaki lang ng lumalaki. Wala ka namang nakikitang problema. So, ayun. Ayoko na sanang i-video to kasi bababad pa namin and nakakasad lang talaga kasi medyo malaki yung infected part sa kanya. But, sinishare ko lang. So, this is really a random vlog. So, hindi naman lahat happy-happy dito. Hindi lahat healthy palagi. Nangyayari talaga to guys. So, ito yung normal color niya. Pakita mo lang. Yan yung normal color niya. And pag napapansin ko na there is really something wrong, nagiging ganyan yung kulay. Merong mga part na nagfi-fade. Yung tricolor guys, yung nagfi-fade, usually sun-stressed. Wala namang ganyang problema. But itong type ng philodendron, kapag nagiging ganyan yung leaf guys, automatically going through something na talaga siya. So, kailangan na naman naming i-save. And sana maging okay na to. We will be preparing another pot for this. Hindi na namin gagamitin yung lumang potting mix. And may bago ng pot. Plastic pot yung gagamitin namin today guys. Kasi mas maliit na siya. Kasi puro mga bagong dahon yung maiiwan. So mag-aalis na siya ng dahon guys. Sobrang sayang talaga. Ay nako. Akit po yung infection dyan. Pag hindi pa yan naagapan. So talagang sobrang problema yung mga ganito guys. Ito talaga, hindi lahat po ng plants healthy. Alam nyo naman yan if you have your own garden, if nag-aano din kayo. So, pinapakita lang din namin that we are also going through the same problem. Hindi lahat healthy. Ano naman to. Sobrang kawawa ng dahon, guys. Alright. So, yun po yung first leaf niya. Tapos yung pangalawa. So, instead of being happy kasi meron na siyang bagong dahon, talagang chine-check ko siya guys. Kasi, syempre, since meron nang napagdaanan, baka bumalik and, oh my god, no. Dalawang dahon na yung naaalis. Ganito talaga, oh. So, sa tricolor, normal to, yung nagsa-sun-stress na nagiging maputi na. Merong mga gustong-gusto tingnan yung ganun. Pero dito kapag ganito guys, sa ganitong plant, nakakaano talaga, nakaka-worry, nakaka-stress. Sinabi ng variegated sa tricolor. Oh, yung iba nag-aakala na variegated yon. Di po nakakatuwa.
Lalo na kapag ganito, naku, sobrang sayang. Magpa-5 na sana yung leaves niya. Sana naman di na bumalik yan kung ano man yan, eh. Kasi, tinitreat namin siya, guys. And then, after treating it, okay na naman siya. Nagaano na naman siya. Tumutubo na ulit yung dahon. Nagkakaroon ng bagong dahon. So, that means naka-recover na talaga. Naging okay na after the treatment. It's just that bumabalik. Ano ba? And ewan ko kung talagang lapitin ba siya ng ganito. Kasi siya lang naman na conwood. So far, siya lang naman yung nababantayan namin na laging nagkakaganito. Ayan. We are supposed to film another video today, but since eto ginagawa na namin, nag-check nga kami. Ayan, habang naglilinis sa... Eto yung mga normally chine-check namin. Ayan, oh, mga biktima ng ano, 'di ba? Overnight lang. Tapos, minsan, meron na kaming makikita. Tapos, pagka-check mo ulit, ando na naman. So far, siya lang naman. Pero, iniwalay ko na siya dito sa iba. Kasi baka lumipat pa. Sinimula na nga yung bigger ko nung isang araw. So, buti nakita ko. Yung epiprimnum naman na Aurea, kanina merong maliit. Pero, at least nakita namin. So, naagapan pa. Ito lang, I do hope na hindi talaga lapitin. Pero, based sa mga nababasa ko, di naman talaga lapitin yung philodendrons. It's just that, syempre, binabantayan pa din. Baka naman. Ayan, we will be pruning pa later. Ayan, meron mga nag-yellow na dahon, pati na yung squammy. So, ganito guys, pinuprune namin sila. Pero later na, usually ito yung ginagawa namin every morning. Pero ngayon, yun talaga yung problema. So, a bigger problem came up. So, here, I already removed the leaf. Pero mamaya na siguro yung mga silom. Kasi nasa ilalim, guys. So, yung mga ganyan, kapag nasa ilalim na naman and malalaki, okay naman yung ibang leaves. So, ano lang yan, sign of aging. Pero kapag ganun, konti lang naman yung leaves, pero meron nang nag-yellow, which is really not normal. Kasi, yung mga philodendrons, guys, hindi basta-bastang namamatayan ng dahon. Hindi basta-bastang nag-age yung dahon nila. So, kapag nakikita nyo na parang unusual naman yata na mga bagong dahon pa, tapos meron ng yellowing na nangyayari, dun kayo kabahan. So, ayan guys, after getting rid of those 2 infected leaves, ayan na yung itsura niya, and we will work on this, kasi ito na lang talaga yung natira, no choice. At least meron pa, and at least medyo early kami nung nakita na namin. Minsan kasi, naghihintay pa na medyo nag-yellow na talaga, na malala na yung problem. So, eto medyo maaga-aga pa, pero malaki na din yung infection niya. So, ayan. Ba't pa kasi pabalik-balik yun? Saan ba yun nanggagaling? Ayan na, sige na. Put it in. So, lagay mo na. Babad muna namin sa diethyl solution, guys. Kailangan na siya ng chemical. So, dyan muna siya. I hope this will work. And sana naman hindi na bumalik, no? Nakakainis talaga. So, we will leave it for a while here. Bago namin talaga itanim, magpe-prepare kami ng bagong potting media. So, yun na yung gagamitin namin. So, since maliit na siya, ito yung gagamitin naming pot, guys. Nahugasan na yan ng mabuti. So, recycle din yan. Nagamit na namin yan before. Nakalimutan ko lang kung ano yung nilagay sa kanya. But, ito yung gagamitin namin today. We will be using the same mix na ginamit namin for the Philodendron Black Cardinal that we just repotted recently. So guys, we are back. So we let it sit for almost half day dyan sa solution. Tapos now we are going to plant it. Alam nyo yan, kagagaling ng power nap. So let's do this. So yun yung itsura niya. Hala. Take a closer look. Hindi na focus. Basta tanin mo na lang yan. Ayun, nagdili na sa ate Kiyon. Yeah, hopefully. Same hopes for me. Sana naman, no? Ibalik na to na kay... Balik. Ato ni bubo sa tuwan. Sa potting mix. Tumay. Alright. So, here it is, guys. And I do hope that hindi na maulit tong ganito because it's really stressful
And dagdag pa yan sa mga iniisip. Syempre, sino ba namang hindi problema? So, Do or maglalagay die na siya. ni. Oh my God, no. Lakas ng spirit niya. Kaya daw to. Sige lang. We'll be updating you guys what's gonna happen. Whatever will happen after this. Well, I'm still hoping for the best. Sino ba namang mag-hope for something that is bad? Syempre, that's why we are saving this today. Alright. Pag mabubuhay to, para sa inyo to. Pero pag hindi, para sa kalikasan. Saan galing yun? Saan galing mo? Ikaw na, mahimo naman siyang kuhaan. Ato naman sa yuta. Pero, mabuhay lagi no? Oh my goodness. Hindi may mula sa butang ano. Init na dito. Kanina sana yun kasi sobrang okay lang dito sa side na to. Ngayon na nag-twist na yung araw. Anto na yung araw guys. Kasi nga iniwan namin siya for almost half day. So, ayan. Ngayon, mainit na dito. But we have no choice kasi dito kami nagsimulang mag-repot at dito kami magtatanim. Later, we will be propagating plants siguro. So, this is really not part of our agenda today. But since napansin talaga namin that there is something going on, so we had to check it. And ngayon, ito na tuloy yung content. So, ayan guys. Babalik lang namin siya dun sa pinaglalagyan sa kanya. Kita nyo naman ang laki ng iniliit na ang laki ng iniliit ng pot. Kasi nga lumiit siya. So, we don't have a choice but to adjust. Alright, konti lang naman yung potting media na naiwan kasi nga parang leftover na siya nung ginamit namin sa black cardinal. Anyway, update ko lang sa inyo. Eto, maglalabas na siya ng bagong dahon. Well, for those of you na nag-comment na mag-around pa yung leaves ng native na black cardinal, well, I'm hoping for that and I know that will happen soon. Pero sa ngayon, eto, yung imported guys, yan, naglalabas na siya ng bagong dahon. This is really faster compared to the other one, but still I don't have problems. Well, the other one is here. I'm planning to put some net over there as well, pero naalala ko paano na lang sana kami magsasampay pag naglalaba kami, so no choice but yun lang, we'll just look for a place. We'll find out in the future. Anyway, future propagations, these are the ones na ginawa namin, diba? Please do share our videos, guys. We are looking forward to reach 25,000 before the year ends, diba? Alright. So, at least, nag-throwback ngayon. Last year, 5,000 kami. And now, we are now at 25,000. Thank you so much. It doesn't matter how slow as long as we keep on moving. Alright. So, that's it. We are done, guys. So, ganyan lang, ganyan muna siya ngayon, and I do hope to see you on our next video. Thank you so much. Please do not forget to like and subscribe. This has been Maria, the voice of PLANTZILLA BHL. Bye!